Magsaya na lang tayo, Atiga. No, Kalinga Pose. Nauna kami dito ni Kalinga Pose. Oh. Nauna kami. Oo, di ba? Wow, ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Exclusive. No? Grabe, ang ganda, guys. Ha? Grabe, parang maikakasal ah. So, ayan yung pagkain. Ayan, yung mga hiniwa-hiwa kanina na niluto doon kina Kuya Brooks. No, Atiga? Yan ba yung hiniwa-hiwa kanina na doon kay ano? Kay Kuya Brooks na putahe? Yan yung mga yun, ano? Siya. Ayan si Tita Amy. Parang, ano, 25 years old si Tita. Ganda ng attire. Grabe, oh. Makeup. Makeup artist niya for, ano, kanyang sabi nyo, mga kagwap si Teacher N, parang teenager, oh. Oh, mo. Yan, hinila na ni Ate Kat. Pasampol pa lang yun para sa kaganapan mamaya. Ganda nga eh. Kasi ang 7, di ba may mga ribbon naman? Oo. Kaya kakaiba kayo. Nabili namin, mahaba. Yung ginawa namin, pinutol namin. Kakaiba nga, oh, kakaiba. Oh, di ba ang ganda? Pinutol nyo? Ano, mahaba yan? Mahaba. Ano yan, 3/4? 3/4 siya. Maraming ano, Oh, grabe, napaka-creative naman. Sana all. Napaka-creative. Hi! Sa lahat na walang pwedeng mag-reply. Walang pwedeng mag-upload ng makaga. At may mga bisita tayo dito, Jennifer Brown. Okay. Yan no? Sino? Jennifer Brown. Jennifer Brown. Goy! Shout out, Ma'am Jennifer Brown. Nasa na kaya yung Team Children? Si Maria Cusinera. Yeah.
bata ako, charot! Nakawik talaga sila. Grabe. Ay, grabe. Ang gwapo ng Dodong Ruel namin, oh. Para kang si ano, sino nga yung artista na yun? Hindi ko mga ano, sobra, tsaka si Langga, ang ganda, oh. Grabe, sana all. Mga beautiful, and then, alam mo na, ano ng Kalingap, mga artista ng Kalingap yung mga yan. Oh, yun. So, ayun mga kagwaps, nandito na rin sila. So, yung iba, ha? Siyempre, artista din ng Kalingap. Ikaw talaga. Walang kupas. Walang kupas. Diba? Picture tayo. Dito makijoin sa ating Great. Ang gwapo. Ay. Ayan, God. Serious? Ha? Kailan ka mag-scout? Ano na tayo? Yes! Pinagupitan ko! Ha? Mukhang wig ba? Ang dami na nga gumaya eh. Oo. Ang dami nang gumaya. Ha? Sayang pero ano, for a change. Ha? Nabibinta ba yun? Inaanod ko sa ilog. Inaanod ko sa ilog. Ah, grabe! Woo! Guwapo! Wow! Ang galing! Woo! Ang cute ni Rabay! Sayo si Rabay. Nawala yung aircon. Ang cute ni Rabay, grabe. Ano? Sumasayaw. Tinitingnan yung ilaw. Rabay and Jack Tapia, Magduba. Tinitingnan yung sahig. Okay, tinatawagan po natin si Rich, at samantala po muna tayo yung ating nakaulo sa pagsisimula ng ating programa. Nila tita, mga panahon nila Kuya Van. First of all, thank you kay Lord sa napakagandang panahon at sa mga taong nandito ngayon sa venue natin. Ang ganda. Thank you. And thank you rin kay tita, kay Auntie Emmy, kasi siya yung nag-initiate ditong event na ito. Napakaganda. At napaka-creative. Napaka-creative po. Dito makikita yung pagkakaisa ng Team Kalingap. At yan, mas makikilala yung iba't ibang
member ng partners, mga di pa natin. Marami akong ano yung mga bago sa akin na ngayon ko lang na-meet. So, yun po, welcome po ang lahat. Sana mag-enjoy tayong lahat. Magsayawan, magbigayan, magbatian. Kaya, yun lang po. Welcome po ang lahat ngayong gabi. And to God be all the glory. Thank you po. Thank you, Kalingap Rob! Thank you so much. Grabe, pogi talaga, no? Yan, maraming salamat talaga. No? Pinagpala ko ka ng itsura. Hoy, malaki! Ayan, good evening po sa lahat. Sa lahat po ng bumubuo po ng Team Kalingap, especially sa ating founder na si Kuya Val, si Insan Rab, si Kalingap Dan, and sa aming mga titas dyan. So, ayan, thank you so much po dahil through the initiative of Auntie Emmy and syempre sa Matubang family, nagkaroon po kami ng first ever reunion dito sa Daet. So, hindi lang kami nagse-celebrate ng kami-kami lang, kundi we are one family. Kaya kasama po kayong lahat, members po ng Team Kalingap, and syempre po mga viewers. Kaya welcome kayo sa napakasaya nga dito, Matubang first reunion and Kalingap get together. Enjoy the rest of the night and thank you so much po. Pinapalakpakan. Thank you, guys! Salamat. Apat na mga lakpak! Oo, 4 lang. Gutom na sila! Gutom na? Oo, siguro natin! Kaya po, ipapatuloy natin ang ating programa ngayong gabi. Yan, nandyan na po si Kuya Val Santos Matubang. Ayan. Okay. So, dahil dumating na si Kuya Val, meron akong sasabihin sa inyo. Ay, ano yun? May bulong? May sisig? Merong premyo! Ay! May pa-premyo si Tuba. 500 pesos! Wow! Ayan. Kaya Joey, asan ka na? Kailangan ko yung 500 dyan. Joey! Hindi po yan para sa iyo. Dito lang. Para may kamukha. Dapat. Pati, may kamukha kang artista, Pati. Ganda na lang natin. Kailan? April 17, 2020. April 17, 2021! Tama ba? Tama ba? Saan ang papel? Nagay po natin sa bahay nila. Oo! Tama. Okay. Pinapalakpakan niya. Congratulations! Asano tayo, Vlad? Meron tayo. I-announce ko lang yung mga sasayaw. Si Nerx talaga? Focus na natin sa sayaw. Sino ang unang Kalingap partners na nakatapa at least tatlong Kalingap partners na unang nakatapa sa Lighthouse? Oh! Sino ba ito? Pwede ba to? Pwede ba to? Bawal na tayo. Bawal. Ma'am Jen. May allowance ka! Doon ka. Si Ma'am Jen. Kaya si Ma'am Jen. Maligaya na nandito kami ngayon sa Daet. Hindi dahil kayo ba sa Tusmatupan, hindi po kami magkakaroon ng first reunion. Kaya, thank you sa ating Ayan, thank you po sa mga tita ko, kay lalo kay Auntie Emmy, kina Auntie Ping, Tita Angga, kay Tita Jonah, kay Tita Ruel, kay Tita Yoli. Kasi ano pa, yung wala, sila Uncle Macau, si Tito Demi pala. Ayan, salamat po sa inyo, sa mga kapatid ni Papa na dahil po sa kanila, nagkaroon po ng reunion at sa totoo lang po, ngayon ko lang po nakita si Auntie Yoli, tapos si Auntie Ping naman, ngayon lang din po. Hindi ko lang po kasi tanda, maliit pa po kami na. Kaya salamat po at nagkaroon ng ganito, sana masundan pa next year. Kasi mahalaga po yung mga ganitong event, lalo na po sa pamilya natin. Hindi lang sa pamilya, pati sa Kalingap, kasi di ba nga po meron tayong kasabihan na walang Kalingap,
one family. So, Kalingap, no? Sa mga sa reactors, thank you. Yan, syempre, sa kay Mama, no? Na palagi nandyan sa tabi ni Papa. No? Kaya thank you rin sa kanya. Saan ngayon? Wala. Punta pa lang nga tayo. So, thank you pa sa mga Kalingap reactors, Kalingap partners na nandito, at sa mga host natin ngayon. Palapangan din po natin. Grabe ng effort nila, no? Yan. At maraming salamat po. Yun lang po. At God bless po sa inyo lahat. Ang susunod po na masasalita ng bigay ng appreciation.
Charlie ah. Okay, ito na yung pinakihintay ng lahat. Agoy, Ginoo ko, marami na naman kikiligin. Ang premyo nakasobre. Kasi yung sobre sa ano. Alright. Nasa na yung ating mga guest Ayan, pala lahat sa harap. Punta na sa Dario, punta na sa Dario. Punta tayo. Jump card. Ayan. Ruel. Dalawa lang ba sila kayo? Dalawa lang? Danjoy. Oh, yung mga mag-asawa na lang dito. Sige. Sino mag-asawa para magkumpleto dito? Sige na. Bilis ako si ano? Oh, Islat, GP. Oh, sige. Yung mga mag-asawa, Aljos and ano? Rich Falcon. Oh, sige na para magkumpleto. Samahan nyo sila, samahan. Nabanin nyo yung ano ha? Oh. Sinong love team ni Teacher Ed? Si GP. Oh. Oh, sino pa? Mirador, hanap ka ng patos mo. Wala si GP. Oh, si Mirador. At saka si, ano? Teacher Ed. Mirador, halika dito, Mirador. Mirador. Ano ka ng partner mo? Mirador, halika yun dito ni ano? Teacher N. Alam kayo, Teacher N. Mirador, alam kayo, Teacher N. Nabanin nyo yung mga... Partner kayo? Yeah. Partner. Sige na. Pagtulaan na. Oh, paper na. Hindi ba? Hindi ba? Sige na. Ayan. Paper na. Paper na. Pag ito na sa pato, tutok kayo sa Charlie. Ito na kayo. Dapat na kayo sa Charlie nyo. Ayan na kayo. Ayan. So, ayan na. Kompleto na. Ang ating mag-partner pa. Ayan. Palakas lang magtugtog ha. So ang gagawin natin, habang tumutugtog, pag-stop ng tugtog, aapa kayo dito. Pag apak, palit ng paliit ito speaker. Okay? Okay? Okay na. Yun! Okay na ha? Katuwaan na, katuwaan na. Okay, music! Sayaw ha, sayaw ha. Yan! Pasok. Okay, baba na, pasok. Pasok. Okay, pasok. Okay, baba na, lumas na. Okay, pasok din kayo sa dito. Pasok. Pasok. Okay, pasok. Galing ni Mirador. Si Mirador pa, dyan magaling yan ay. Okay. Sige na lang, content mo. Sige na lang. Sige na lang, content. Alati. Magaling gawa nito. Delikado. Ang biyak, pagkain tayo lang. Maestro, tugtog! Ay, grabe! Pinalitan si Mirador! Wag ka, nagmama. Mirador, kaya mo yan.
Ang bigat! Dalawa na lang natira. Dalawa na lang sila. Dito na magkakatubukan. Senador, hindi na ikaw ang presidente ng mga Panginoon. Okay, nice cross. Okay, may special request. Pagbuhat ha, 5 minutes. Okay, sayo. Ilang minutes pa, Kuya Mel? Ilang minutes? 1 minute? 20 seconds. 1 minute daw. Ang buhat, 1 minute. Sayaw, sayaw! Okay, 1 minute. Tabla, pagkakarehan. Okay. Okay, ganito ha. Kapag kayo kung nagtugtog, lahat tayo magbibilang from 10 to 0, okay? 10 seconds. Kapag buhat. Okay, ready? Okay, 10 seconds. Okay ha. 10 seconds ha, bilang tayo, bilang. Okay. Oh, start! Oh, wait. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, thank you sa Okay. Lahat na nakakusya pumunta sa harap, kukuha po kami ng 3.
mamimili na po ating guys. Ito, si Sir July. July, Ate Emin. Ano muna? Kukuha muna ako ng 5. Lima. Pangalawa siguro si ano. Sa unahin muna. Si Adios, Iyo! Pangatlo siguro si ano pwede na si Kindred. Tayo ang pang-apat siguro. Nagpipilihan mo si Kuya Brooks na sa iyo na rin Nobele. Sino ka pala sa kanya? Orin Nobele lang. Good! Yan. Siya pa. Tapos yung isa siguro si ano na si Kalinga Break. JJ! Break! Kalinga break! Kalinga Bray. Balik na po kayo dyan. Okay! Ayan. Top Balik 5! ka na. Top! Ayan naman talent. Yung 5, kailangan may talent. Okay ha. Ayan yung 5, kailangan tutulog na. Okay. Papa James. Kapaw, sa baba. Pili ng tatlo. Oh my God. Aljo. Palakpak! Nalilito na. Balik tayo sa tatlo. Ang gusto nyo sa'yo ulit? Sa'yo ulit! Kaya gusto natin. Question and answer. Question and answer. Ikaw magtatanong ka na Ano ang magandang nagawa ng Kalingap sa inyo? Nawala po yung pagiging mahihayin ko. Nagkaroon ako ng confidence. Yung pareho din po kasi dati po ay mahihayin po talaga ako. Ngayon po ay hindi mo Ako naman po, parang gusto ko pa mag-explore. Lalo na nakilala ko si Kalinga Prab. Hindi naman ako tumutulong ng malaki. Pero nung nakilala ko si Kalinga Prab, yun, gusto ko nang tumulong na buo sa loob ko. Ganun po siya. Magaling talaga. Siguro para hindi tayo magkamali, hihingi tayo ng tulong sa audience. Kasi yung matulad, magaling talaga. Bago magaling. Ang kailangan lang po namin, medyo malakas na palakpak. Malakas na palakpak ko. Magaling po na mga Kalingap. Para hindi tayo magkamali. Sige po. Palak. Palakpan na Etos! Palakpak! Papalo! Papalo! Palakpak!